Samantala, pagtatanim ng maraming punong kahoy ang nakikitang solusyon ng mga taga-barangay Tag-Ube sa bayan ng Compostela upang sa pagdating ng panahon ay makaiwas sa baha at pagguho ng mga lupa. Alamin ang balitang yan mula kay Charmaine Balagon. Isang landslide-prone area ang napili ng SMNI, DYAR at Sunshine Philippines Movement katuwang ang Keepers Club International upang mapanatiling ligtas ang bulubungduking lugar na ito sa Compostela. Nasa norteng bahagi ng probinsya ng Cebu matatagpuan ang bayan ng Compostela. Mula sa bayan ay mahigit sa kalahating oras ang kailangang baybayin bago makarating sa barangay Tag-Ube. At dahil nasa bulubunduking bahagi ang nasabing barangay, 6 na maliliit na sapa ang sinuong ng SMNI DYAR Cebu kasama ang iba't ibang volunteers upang makarating sa lokasyon na pinagtaniman ng punong kahoy. Isang napakalaking karangalan para sa amin sa DYAR 765, SMNI Radio Cebu na mabigyan ng pagkakataong manguna sa implementasyon ng advokasya ng ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy, lalong-lalo na po itong pangangalaga sa ating kalikasan. Sa kabila po ng malagim na karanasan ng KOGC, nananatili po sa aming mga isipan ang turo ng aming pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy, mahalin ang sarili, ang kapwa, mahalin ang ating bayan at pangalagaan ang ating kalikasan. Maraming salamat po, Pastor, sa iyong mga pangangaral. Sa ilalim ng matagal ng mandato ng Sunshine Philippines Movement na pinamumunuan ni Pastor Apollo, mula 2005 hanggang ngayon ay hindi na nahinto ang advokasiyang ito ni Pastor Apollo. Walang tinitig ng relihiyon, lugar o anumang kulay politika. Kung kailangan ng pagkakaisa upang mapangalagaan ang kalikasan, nandun ang SPM at mga volunteers. Kaya naman, agad nakipagtulungan ng SPM sa pamahalaang bayan ng Compostela sa pamamagitan ni Mayor Filiger Quino na hindi nag-atubiling suportahan ang tulad ng tree planting activity dahil ito'y pasimula sa mas marami pang hakbangin patungkol sa pangangalaga sa ating kalikasan. Pinagi niya ning atong pagpananom og kahoy, namunan kita og mas lunhaw og hapsay nga kaugmaon alang sa atong maabot nga henerasyon. So pinagi ning programa napadayon gyud sa Mendro ang ato ang pagpreserbar o pagprotekta sa ato ang kalikupan o uban pang gawi sa pagpanalipod sa ato ang katilingban. So in behalf of Mendro Compostela, thank you kayo sa mga personnels nga nitabang karon. Sa temang para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, nagsanib puwersa ang Department of Environment Region 7, Municipal Environment and Natural Resources Office ng Compostela, LGU ng Barangay Tag-Ube, Naval Forces ng Philippine Navy, Air Mobility Command ng Philippine Air Force at Bureau of Fire Protection ng Compostela at mga kasapi ng Keepers Club International para maitanim ang 1,000 guyabano, nara at mulavi seedlings. Kami sa Philippine Navy ay nagpapasalamat sa SMNI sa pag-imbita sa amin sa tree planting activity at asahan niyo po na kami ay patuloy na susuporta upang mapangalagaan at mabigyang importansya ang ating kalikasan. Maasahan niyo po na ang Philippine Navy ay inyong magiging katuwang. On behalf of the Air Mobility Command, Philippine Air Force, I would like to thank the SMNI and its team for inviting us for this tree planting activity, and the people of Barangay Tag-Ube, Compostela. This tree planting activity not only benefits the current generation but also our future generations to come. This, on behalf of the Philippine Air Force, I would like to thank you for inviting us and hope to see you again for the next tree planting activity. Para kay Kapitana Cherilyn Nukyao, napakalaking bagay ang naganap na tree planting sa kanilang barangay dahil sa kauna-unahang pagkakataon, may organisasyon tulad ng SMNI DYAR Cebu at Sunshine Philippines Movement ang nakarating sa kanilang barangay upang tumulong sa kanilang mithiin na magtanim pa ng maraming punong kahoy sa kanilang lugar. Himalipayon kaayo mi dinhi sa Barangay Tag-Ube nga gihangop gyud sa SMNI
radio ang amo ang hangyo nga magpa-tree planting ni diri. Kay kani dako jud kay tanan ni siya og ikatabang sa ato ang environment. Maka-purify ni sa air nga makapadayon ta og hanggap og maanindot nga hangin diri sa kabukiran. O nga unta magpadayon paunta kini ang pag-support sa SMNI sa diri sa barangay sa Tag-Ubi para mas ma-improve ang Tag-Ubi og hopefully nga makuan ang Tag-Ubi sa ecotourism pohon. At dahil landslide-prone area ang barangay Tag-Ube, partikular ang sitio Mahagnay at Tapol. Sa tuwing malakas ang buhos ng ulan, ay talagang dumadanas ang mga residente ng pagguho ng lupa. Kaya nararapat na magtanim pa ng mas maraming punong kahoy upang maprotektahan ang kabundukan maging ang mga residente dito. Ayon kay Kapitana, ang SMNI Cebu ang kauna-unahang stakeholder na nakarating sa kanyang barangay at nag-abot tulong upang maisakatuparan ang hangaring makapagtanim ng marami pang punong kahoy sa kanyang lugar. Pasalamat jud ko sa SMNI radio nga for the first time sila pagyud ang nakaari diri sa Tag-Ubi as stakeholder nga unta magpadayon lang ang ilahang pagsuporta sa Tag-Ubi. Nais sa mga Tag-Ube na makita ang ganda ng kanilang lugar at maging kahali-halina sa mga nature lover at makilala bilang ecotourism destination. We would like to express our gratitude and thankfulness to our beloved pastor because isa kami sa naging part for this big event which is the tree planting activity dito sa Tag-Ube, Compostela, Cebu. So yung mga teachings ni pastor sa amin, yung mga long suffering at saka endurance is na-apply namin dito because yung pagpunta pa lang dito is hindi na siya basta-basta. It is all worth it because kita nyo naman yung view. It's very beautiful and this is a perfect place to hold such essential activity. Samantala, tumanggap ng pagkilala mula sa SMNI DYAR at SPM ang mga naging katuwang sa matagumpay na tree planting. Maging ang barangay Tag-Ube ay kinilala din ang pagsisikap ng pamunuan ng SPM dahil sa ipinakitang dedikasyon at sipag sa kabila ng pinagdadaan ng mga kabigatan. Mapasalamaton kayo dako sa SMNI, sa DYAR o sa SPM sa inyong gipahigayon nga tree planting. Wala jud ko magdahom nga moabot mo diri sa kalayo kinatom yan sa bungtod nya. Salamat kaayo sa mga kaning fruit tree sa Guyabano nga dako kay nigikatabang diri sa amo center maabot pohon amo ning amo mahon og kung kami raman pud ang mag-harvest aning tanan sa maabot panahon o kung magbunga ni dako kay nig makatabang diri sa amo Umaasa ang buong barangay ng Tag-Ube kasama ang munisipalidad ng Compostela na ito na ang simula ng mas marami pang environmental activity sa lugar. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito yung citizen correspondent mula Cebu, Charmaine Balagon, SMNI News.